Hello! Kumusta po kayong lahat? Kayo po, wini-welcome ko sa aking YouTube channel. Welcome po kayong lahat. Ito na naman po si Pasurod upang may bahagi natin ang salita ng Diyos. Ito ay ating Tagalog uh, inspiration, Bible study dito po sa aking YouTube channel. Maraming salamat po kung nakasubscribe po kayo. Maraming maraming salamat. Meron po akong mga video dyan tungkol sa workout, home workout. Dahil ako po'y naniniwala na napakahalaga sa atin na manatiling malusog sa ating diet at sa ating workout. So, nata-challenge ko po kayo dyan. Kikita ninyo. Uh, yan po ay inspiration ko pang tayo magiging physically fit at saka spiritually fit. Yung pinaka-importante, spiritually fit. So hindi natin kalimutan na ang ang ating katawan ay alagaan natin lalong-lalo na po dito ngayon. Nandito pa tayo sa pandemya. At isa dito na ibahagi ko sa inyo upang mapalakas ang ating pananampalataya at pananalig. O natanggap na ba natin yung mga regalo natin? <laughs> Gusto nating matanggap 'yon, 'yung mga regalo, no? So dito naman pag-usapan natin kung ano ba ang handog natin sa Diyos. Ano bang maaalay natin sa Panginoon? Ano ba yung regalo natin sa Diyos? Sa ating Panginoong Hesus na isinilang na, na, na nagkatawang tao, uh, ang salita na naging naging tao at naging kasama natin at yun pong sinamba natin. Dahil sa kanya tayo po uh, may pagdiriwang kahit wala mang pizza, Bagus gawin natin araw-araw na tayo'y magpatawad, na tayo'y magmahal, na tayo'y uh, magkaroon ng kapayapaan sa ating isipan, kasiyahan sa ating puso o kaligayahan na mula sa ating Panginoon. Saan man kayo sa mundo, ako po nagpapasalamat na uh, nakita nyo ito. At uh, sana makapag-subscribe kayo at sa marami na rin salamat sa mga subscriber ko. Salamat sa inyo. Sana ay patuloy kayong mananalig sa Diyos and inspired. Here, dito sa aking channel, mayroon tayong Tagalog, Sermon, English, para lalo din mahasa ang aking pag english Tuungan niyo ako, ipanalangin niyo ako. And, at saka mayroon ding Cebuano. Maggawa din ako ng Cebuano dahil ako Sibuano. Kung kaya ko pang mag-Spanish, anuman, I will do it. So, ingat kayo at kayo ay... Kasama ko ngayon sa ating pagbulay-bulay salita ng Panginoon. Manalangin po tayo. Dakila naming Diyos na nagbigay sa amin ng pagkakataon na alamin ang pagmamahal mo o Diyos na yung pinadala ang iyong anak. Isinilang ang aming Panginoong Isus at Diyos na si Kristo. Manal na Espiritu, tulungan niyo po kami upang uh, lalo naming malaman na maintindihan ang misteryo sa iyong pagmamahal sa amin. Gawin niyo po kaming matatag saan mang kami sa mundo. Lalo na aking kapwa Pilipino. Ano man, ang mga problema nila ngayon, Panginoon. Karamdaman, pagalingin niyo po sila. Bigyan niyo sila ng pag-asa na mula sa iyo, Panginoon. Buhay na walang hanggan, kaligtasan na iyong biyaya sa amin. Tulungan niyo ako, Panginoon. Kamitin niyo po ako. Alam kong hindi po ako karapat-dapat pero salamat po sa iyo na ginawa mo akong karapat dapat sa iyong grasya. Tulungan niyo ako, Panginoon, na patuloy isigaw ang iyong mga salita saan mong panig ng mundo dito sa aking YouTube channel. Pinupuri po kita at tinataas ang iyong pangalan. Amen, Panginoon. Ngayon, basahin natin ang ating pag-aaralan dito po sa Matthew chapter 2 verse 11. So Matthew kabanatang 2 mga talatang labing isa o chapter 11. Matthew chapter 2 verse 11. Okay? Basahin po natin in, in Tagalog. Pumasok sila sa bahay at nakita nila ang bata kasama ang nanay niyang si Maria o Mary. Lumuhod sila at sinamba ang mga bata. Pagkatapos, inilagay nila ang kan-ang kanyang mga regalo. Una, ginto o gold. Pangalawa, frankincense. Pangatlo, mer o mera. Uh, basahin din naman natin, uh, din na lang sa English. On coming to the house, they saw the child with his mother Mary, and they bowed down and worshipped him. And they opened their treasures and presented him with gifts of golds, frankincense, and myrrh. Matthew chapter 2 verse 11. Purihin ang Panginoon sa kanyang masalita. Ngayon nakikita natin itong itong mga wise men o mago, magi, sila ay nag-journey na matagal upang nakikita nila ang star ng ating Panginoon. Kaya tayo nga mga Pilipino, meron tayong parole. Yan. Dahil tayo ay patransent na, papunta na sa sa New Year, you know, so alam natin na uh, natin ang pagkasilang ng Panginoon. Huwag mo na lang alalahanin yung 25 ba yan, ang katotohanan na siya'y dumating yan. You know? So huwag nating pag-awayan pa yan. You know? Ang ating, ating pag-isipan na kung hindi na isilang ating Panginoon dahil kasama yan sa sa mission na kailangan maging tao ang ating Diyos magkatawang tao puli puli human puli God. Dito po natin nakikita na si Kristo ay hindi lang basta-basta dahil siya ay lalang ng banal na espiritu. Nakita po yan ng mga wise man na malayo nga sila. Tinatawag nga iba ay three king no? o mga hari. So dumaan sila kay Herod. Nagulat nga to si Herod dahil oh, mayroon bang isisilang na hari? At, uh, naano din siya. Sabi niya, oh, sige, paalam niyo sa akin ha, kung nasaan. Puntahan niyo o so, alam ng mga wise man na to na itong Herod uh, na to ay may planong masama. So kaya hindi kasi sabi kasi ni Herod pag nakita nyo, sabihan nyo rin ako para ako ay makapagsamba. Pero nga alam nila yung masamang plano puso ni Herod. ino nakita nga nila, nakita nila si Jesus sa bahay, nakita nila ang ating Panginoong Jesus. At una, sila ay lumuhod. Yon ang nagpapatunay nga ang batang ito, ang ating Panginoong Hesus na isinilang ay hindi basta-basta. Dahil una palang kita ng mga majay na to, lumuhod sila agad. Nandito na ang isinilang na hari ng mga Hudiyo at hari ng sanlibutan at kapagligtas ng mga kasalanan. Kaya nga, pinangalanan nga siyang Hesus dahil tayo ay ililigtas sa ating mga kasalanan tayo ay ililigtas ng ating Panginoong Isus sa kapangyarihan ng kadiliman, sa kapangyarihan ni istanas, sa kapangyarihan ng kasamaan, sa kapangyarihan ng anumang sumistira sa ating buhay. Dahil ang ating Panginoong Isus ang siyang kasagutan sa ating mga daing sa buong sanlibutan, hindi lamang sa mga Israelita ang katuparan na sinambas Kaya tayo Karapat dapat nating ipagsigawan na sabahin ang pangalan ng ating Panginoon. Karapat dapat na purihin ang ating Panginoon. Dahil siya ay ang Diyos na nagkatawang tao. sa Juan 1.1, sabi nga sa John 1.1, sa pasimula ay ang salita. At ang salita ay kasama sa Diyos. At ang salita ay Diyos. Sa verse 14, ang ang salita ay nagkatawang taong nakita natin ang kanyang grasya yan, makikita po natin ang katutuhanan na dapat na purihin sambahin ang Panginoon ano ba ang pagkatapos nilang lumuhod at sumamba nagbigay po sila ng handog ano bang handog nila? Una, ginto yan, napakamahal napakahalaga, ginto baka masabi na, wala akong ginto anuman ang nasa atin sabi nga ni Apostol Pablo, ialay po natin ang ating buhay bilang buhay na handog. Yan sa Romans chapter 12 verse 1 and 2. Ialay natin ang buhay po natin, isuko natin kay Kristo. Ibigay mo ang tanging alay ko sa aking ama. Ay buong buhay ko, puso't kaluluwa. Ito lamang ama, wala nang iba pa, aking mahihiling. Ialay natin ang ating buhay. Itong binigay nila ang prankinsen at mere, pinakamahalaga. Ano ba ang pinakamahalaga sa atin? Baka sabihin mo, wala ako maibigay. Mayroon ang buhay mo. Isuko mo sa Panginoon. Tanggapin mo ang Panginoong Isus bilang Diyos at tagapagligtas sa buhay mo. Makikita natin ang tunay na pagbabago. Harapin natin ang 2012, 20, lalong magningning ang ating buhay. Sabihin natin, Panginoong Isus, naniwala ako sa iyo. Ikay namatay sa cross. Ikay dumating sa mundong ito. Inilibing at satlong araw muling nabuhay. Patawarin mo ako, Panginoon, sa aking pagkakasala. Baguhin niyo po ako, tulungan niyo ako, Panginoon, sa ng banal na Espiritu. Sa iyo na po ako, Panginoon, ang buhay kong ito. Amen. Yan, sabihin lang natin. Ialay natin. Pag-aralan din natin salita ng Panginoon. Sambahin natin siya. Hanapin natin siya. Tiyak na ikaw ay hindi mabibigo. Matatanggap mo rin ang dakilang regalo, buhay na walang hanggan. Na kahit matapos man ating katawan, may buhay tayo sa lapit na hinanda ng ating Panginoon. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Sana ingatan kayo ng Diyos at maramdaman niyo ang kagalingan sa ating Panginoon. Manalangin po tayo. Ama naming dakila, tinataas namin ang iyong pangalan. Panginoong Diyos, salamat po sa iyo, Panginoong Hesus. Inaalay namin ang aming buhay. Inadalangin namin na ingatan niyo kami, palayain niyo kami sa anumang karamdaman, anumang masakit at mga bisyo. Tulungan niyo kami, Panginoon, lalong mapalapit sa iyo. Salamat po, Panginoon, sa iyong pagmamahal at pagdating sa mundong ito. Harapin namin ang bagong taon na may pag-ibig at pagmamahal. Salamat po, Panginoon. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng aming Panginoon Isus at sa paggabay ng Banal na Espiritu. Amen.